Good morning, this is Philippine Culture, Geography, and Tourism. For this topic, we'll be learning a short history about Philippine culture. Community structures. Early Filipino communities were found mostly along bays, coasts, and mouths of big rivers. And actually, yung family system natin noon, meron tayong tatlong social classes. Number one is yung mga maharlika, or as we call it, the nobles, nobility. They compose of datus or chieftain, ibig sabihin yung pinakamataas sa isang lugar. Yung family niya, mga relatives niya, ganyan. And then yung second one naman is yung mga tinatawag nating timawa or freeman. They are composed of freemen and other slaves and dependents who had gained freedom. And yung pangatlo naman sa structure na yun is yung mga alipin or mga dependents. Sila yung mga alipin na by birth noon, kapag pinanganak ka na alipin, alipin ka na. O kaya yung mga alipin na hindi kayang magbayad. Yung iba naman, binili dahil sa mga maling ginawa niya. So, there are two kinds of alipin. Aliping namamahay and then yung alipin sa gigilid. Yung doon sa namamahay, maganda yung buhay niya noon. And doon naman sa aliping sa gigilid, sila yung mga medyo mahirap yung buhay. And the political organization sa Philippines noon ay katulad ng barangay. It is a unit of government, varied in population from 30 to 100 families. Each barangay was independent to others. So ayun nga, meron tayong tinatawag na Datu, the head of barangay, and was the chief executive, the legislator, or the judge, and the military commander at the local. Doon din, meron din tayong mga tinatawag na laws or oral and written laws, customs and traditions na ipinasapasa na hanggang sa atin ngayon. And meron din yung mga written laws natin, yung mga datu and the council of elders, yung mga nagbigay. Meron din tayong tinatawag noon yung umaluhukan, the town crier, o sila yung mga tumatakbo tapos sumisigaw. Ito yung nangyari, ito yung batas, ito yung ganyan. Dahil kapag may mga tao na lumabag sa batas tapos sobrang sama ng ginawa niya, actually that is punishable by death. And at this time, slavery is also a punishment for a crime. Ngayon, kapag may pangbayad, syempre, fines. And yung mga minor crimes naman were punished with exposure to ants. Ganyan, grabe, no? Long hours of swimming and whipping and fines. Ibig sabihin talaga mayroong parusa ang mga tao na nagkakasala noon. So, ang religion ng Philippines noon is characterized by animism. Ibig sabihin, naniniwala ang mga tao sa Pilipinas, sa Tagalog, sa mga tinatawag nating espiritu o kaya mga tinatawag na anito. Sa mga Visayan area naman, tinatawag niya mga diwata o kaya meron din tayong tinatawag na ancestral worship. Ibig sabihin, inaalala natin yung mga nauna na sa atin. At saka kasama din sa kultura natin mga Pilipino na tayo ay merong ginagawang seremonya kapag merong namatay. Ang mga ministers natin sa mga oras na to ay yung mga Babaylan o kaya mga tinatawag na Katalonan. Sila yung the priest and the priestess. The early Filipinos, they believe in afterlife or heaven and hell. Heaven or Kaluwalhatian o kaya ologan sa Bisaya. Ang hell naman ay kasamaan sa Tagalog at sulod sa Visayas. Nakatalaga na talaga sa kultura ng Pilipino noon na sa puso ng mga bawat Pilipino is there is a supreme being na kailangan talaga nating sambahin at kailangan nating paniwalaan. And dahil nga ang mga Pilipino noon ay naniniwala sa animism, merong mga lesser gods na pinaniniwalaan. However, the supreme god na pinaniniwalaan ng mga Pilipino noon is what we call the Bathala. Sa Cebuano, ang tawag nila sa Bathala ay Aba. Sa mga Ipugaws naman, Kabuyan. Okay, pero in general, sa Visayans is Laon. Ang mga lesser gods na kasama dito ay yung tinatawag nating Indianale, the goddess of agriculture, si Dapa, Visayan god of death, and then si Apulaki, that is the Pangasinan war god, or the Pangasinense war god, si Apulaki. Si Dalang, si
that is a Ilocano goddess of beauty. And then si Malyari, the Zambal god of strength. Si Buranan is the Visayan god of evil. Si Hayo, si god of the sea. And Jan Masalanta, the god of love of the Tagalogs. Babalik tayo sa burials and mournings and customs. Actually, yung katawan ng patay na tao noon ay pinipreserve talaga nila sa loob ng bahay, o kaya kung di man sa loob ng bahay, sa cave, o kaya ay nilalapit sa malapit sa karagatan. Yan. And meron din noon na nilalagay sa jar ang remains ng isang tao. So, sa time din na yun, yung mga relatives ng mga namatayan, nagdadamit sila ng puti because of purity. So, sa atin kasi ngayon, itim na eh. So, burial clothes or yung damit ng mga namatay, meron silang mga damit doon, ang jewelry, households, articles, weapons, and even slaves were buried with the dead to accompany him to the next world. And meron tayong tinatawag na special term para doon sa lugar na yun, sa ganyang kustumbre, what we call is laraw, special mourning rites given to the dead Datus, during which all wars and activities in the barangay had to stop. And in this part naman, meron din tayong marriage customs. Ang marriage customs natin, ito yung ginagawa ng mga Pilipino tuwing may ikakasal. Kung gusto kang pakasalan. It is for a man to serve the girl's parents for months and even years kung gusto mong pakasalan. Ganon ang ligaw nila noon. Traditions also dedicate that the man must also give to the girl's parents some form of a bribe. Anong tawag doon? That is actually called a dowry or bigay kaya. It consists of land, gold, or dependents. And yung tinatawag naman natin na panghimuyat, it is a certain amount of money as a payment for the mother's nocturnal efforts in regards or regarding in rearing of the girl to womanhood. Ibig sabihin nun yung paggabay ng isang nanay sa isang babae sa pagkadalaga. So yung pagdadamit din noon, men consisted of a collarless or sleeveless jacket, or tawag natin dyan is kangan, and a strip of clothes wrapped around the waist and between the legs. Ang tawag natin dyan, bahag. Now, for women naman, they wear blouse with big sleeves or baro, and loose skirts. Ang tawag natin dyan, saya, o kaya patandyong. A tapis or piece of colored cloth was wrapped around the waist. Meron din yung putong, that is a headdress worn by men. And then yung salakot, a wide brim hat worn when walking under the sun or rain. So, women were adorned themselves with various types of jewelry. Ibig sabihin, talagang gustong-gusto nila yung palamuti sa katawan. Mga necklace, ornaments sa ulo, na gawa sa ginto, pilak, o kaya yung pearls, o kaya mga beads, mga mahalagang bato. Ganun din, gold was also used as filings between teeth. Ibig sabihin, yung kapag nabukbok ba, kaya nabasag, ginto rin yung ginagamit nila nun. And meron din tayong tinatawag na tattoo. It is very popular noon. It symbolized beauty and bravery. In the Visayan culture, tattooed people are called pintados. And sa pagkain naman, syempre ang pinaka-staple natin ay hindi mawawala kapag tayo ay kumakain ay ang kanin. Meron din yung drinking wine. Pastime, ang wine natin dito sa Philippines is yung noon yung tuba. And sa Ilocano naman, tawag nila dyan basi. Sa Visayan naman, pangasi naman dyan. Pero yung pinakasikat talaga sa mga Pilipino is yung tawag natin lambanog. And then sa mga igorot naman, or yung rice wine, is yung tapoy.